Yang, kain ikaw? Yan, ikabi ko prata. Sarap naman, mga kadragon. Wala naman. Sarap magmuni-muni dyan, ante. Simple. Ayun mga ka-Dragon Valley, nandito ulit tayo sa Kugo. Yan, dahil bukas pauwi na si Ate Madonna. Bye, Ate John! Padispedida guys, munggo. Depende sa sitwasyon. Ano, tulog na yan? Ayan, siyang yan guys. Talaga nga, memberal. Malapit na, lalo pag nanganak sa isa. Oo, kapag nanganak si ate talagang ano yan, lagi na namin kasama. Nahirapan siya kasi ano si Yang laging nagpapakarga pa. Pagkakala niya nanganak na si mami niya, kala niya kung sino lang yung bata na karga niya. Baka kamo mainggit siya. Yun nga, baka away-awayin niya, paluin niya, malay ba niya kung kapatid niya yung ano. Sila Ate Aisa kasi guys, nagpa-check up sila. Kaya pinaiwan na naman sa amin. Tama na yan, busog na yan. Ano yan, nagdede yan kanina. Ayan mga ka-Dragon, ito yung tinapos ni Kuya Tuknoy bago siya nagpaalam. Nagpaalam. Tapos ilalagay natin dyan yung ring light. Ay, ring light. String light. Kahit mabasa yun, pwede? Oh, outdoor naman yun. Natakam na naman tayo sa mga bulaklak guys. Ang kalabasa ang dami. Dahil nagmanok-manok tayo kahapon. Maggulay-gulay naman tayo ngayon. Nakalaba, may nakinayabang ko. Ayan, si Auntie Paseng. Ging Marites daw ni Uncle Marseng yung natanggap nila. Ala, kaya karaming nagachat kay JJ. Guys! JJ, magpautang ka naman. Kunada. Punayin ko araw. Punayan. Hindi pa kami nakakawi ng ng baryo. Nagkalat na. Hindi pa na. Hindi namin alam kung paano nangyari. Hindi pa nga na-upload. Ala, kayo. Nalaman na nila na may tagkikinsi daw. Oh my goodness. Sino kayang nagkalat, ante? Alam mo na? Si Maria? Si Marites, babae yun. Si Uncle Marseng, guys. Marutos? Yung asawa na Auntie Paseng. Marites talaga. Sa'yo mo, Jay. Yan, walang trabaho. Kaya matumbang ka dyan. Tapos ang kwento pa ng Uncle Marseng, lahat daw kami. Kitang-kita niya na dalawa lang yung quad. Binigyan. Ma-upload ko yung kay Ai na sobrang excited niya. Mali yung kwento. Talaga nga naman sa Uncle Marseng. Ano yang? Si Yang nag-i-enjoy talaga dito sa Kugo Sarap pang tulog niya. Kawawa siyang yan. Kung maglabas yung ading niya, walang mag-alaga sa kanya. Ikaw lula ka mo. Dalawa kami ni Kon lula niya. Dalawa. Doon sa akin. Nahinog na rin days. Kung wala kami gawin. Ilagay niyo ito sa konyo, sayang Tulungan mo si Lola Ligaya, Yang. Sleep ka na, sleep. Lay down na, lay down. Guys, Yang, me. Tinitignan niya yung mga mukha namin. Hinahanap niya yata si ate. Daldal. Saan si Mami? Ako ka dyan. Hindi mo maintindihan yung sinasabi niya. Ayan mga
mga ka-dragon, nagpaparutor na tayo dito sa ating bukid. Sa bukid ni Master Dragon. Makagigat ko na lang eh. Where is yan yan? Where is yan yan? Where is yan yan? Where is yan? Peekaboo! Oh! Where is yan yan? Where is yan yan? Boo! Galing-galing talaga ng popot na yun. Lakda ang bata. Bahala na ito. Kunin na yun. Ang niluluto mo, tita, dahil sahog sa munggo. Ganda ng view dito, guys. Oh, look! Kahit ganyan lang yung ulam mo, tapos ganyan naman yung view mo, Parang masarap na. masarap na yung kain mo. Dahil maganda sa mata yung nakikita mo. Ito yung una eh. Dahil na ganito. Mataas. Nilipat ko na si Yang Yang dito sa duyan para masarap ang kanyang tulog. Hindi niya mabitawan, guys, yung punda ng unan niya. Lusapay. Napan na pa yung kalibdero pa na. Hindi bisa nagtanang. Yan, may kabi ko pa. Wow, sarap naman mga ka-dragon. Talaga naman. Kabog na yabangan. Ayun mga ka-dragon, may bunga na tong ating sigarilyas. Saan na yun? Nawawala na. Kita ko lang kahapon yun eh. May nagpitas na rin yata. Pabalbaling pa yung mga kwaraw. Wala na. Ante, pati nga yung nakuha mong kuhan. Nay, nagpulot na naman sa ante, oh. Sarap. Yun daw, kasarap ng size. Kasarapan. Wala na ayot, hindi mo na puna. Wala na. Nakarating pa ko sa lungo. May iliw ka na naman sa dadag. Masarap magmuni-muni dyan, ante. Siyempre. Dapat daw may siya, may kadate daw dito. Kasi dalawa daw yung upuan. Pare ko. Hindi ka pa na umaya mamarte. Pag magkasal ka, dito ka mag-honeymoon. Oo, sana hindi pa masira yung mga papa ay mga Hindi kuya pa. kawayan. Hindi pa yung masira. Mag-upo kayong dalawa. Tapos, Kung wala kayong ulam, di maminggit ka eh. Wala na yung mapangsahog ka. May fish pa nun, no? May pispang ka naman. Wala nang magbawal dyan at nakapuna tayo dito. Ayun mga ka-dragon, mangantay mananayin. Siyempre kahapon, masarap yung ulam natin. Ngayon, mas masarap siyempre. Hindi natin pagpapalit ng mga gulay-gulay. Buto-buto. Sayang lang, di niluto ni Antipas yung ligdig niya. Yun talaga bakbakan ko eh. Hindi pa bibig kasi ang ligdag ba? Yan tulog ayoko pa naman tayo rin. ng ligtad, makabasok tayo. Hindi kami makalakas ng guys, salita kasi natutulog si Yana. Tayo guys. Nauna na akong nagsuot.
adobo. May nag-comment pala na ano, ba't daw lagi tayo sa datar? Wala daw ba tayong lamesa? May lamesa po kami. Hindi yung ano kasi, Maganda sa laman. Nakalugsak. Kasi kung may lamesa kami guys, layasan din namin yung lamesa. Oo, lalo pag nakakuha na kami. Kung saan-saan din kami nagpupunta, kaya hindi kami lang. siguro yung lamesa natin ipapagawa na lang natin sa iba kasi nga si Kuya Tuknoy ano na, umalis na. Habang tulog si Yang, kain na tayo. Hanggang na lang. At ganito lang. Ito naman talaga yung masarap dito sa Bukid Munggo. Pinakbet. Pag karne, may matira pa. Yung manok na niluto kong adobo guys. Kadaming natira. Naabutan pa ni Kuya Dan. Ay, sana yun. Rasap ko nga. Dami lang nila yung sahod. Marami man din tayo sa sagpaw, gulay. Sagpaw na gulay. Yung ating munggo. Masarap din tayo. May pamangkinan na ni Teddy ba? Kaalam niya. May studio din na. Hindi ko alam. Kung depende din natin yun. Hindi lang yung transporter. Dito na yan. Itong mga Kailangan bingbigan. kong bilis ko. Sulit. Sulit ka na. Mga pasigilin. Bago. Wala na, hindi ako makawin kaya. Bakit? Na pala na Nagsigal ng kuwan. relay? Ang mo, nung nagmatalimang na lumulong. Tagas. Hindi ka makawin doon. Magluto ka. Magluto ko lang. Magluto ka sana dito yun. Ba't napunta ka? Wala na mo Oo, dito. katagal nila. Kung hindi yan, hindi yan ang paano. Napandar ng damdam na. Lumipad doon. Wala. Tutulong ni Kayla. May tutulong. Ikaw na. Sa ubo na. So, pagkuha pa lang dito sa pupunta. Ito na rin mag-ulit ko na nakubing ako. Hindi ko. Oy. Birthday yung nakalimutan ko. Sino? Anong gusto mo? Ito ka pa yung birthday. Ayan, mga ka-dragon, gusto ko lang pong i-shout out si Ma'am Belle and Ate Steny Simon. Yan, ang nagpapa-shout out ay si Dang nene. Dang Nene. Yan, thank you so much po. Sa panonood. Thank you po. Kain po tayo. Kain po. Ayun po. Yan guys, gusto ko lang din pong batiin ng belated happy birthday si Ate Merly Laberento. Yan, Happy birthday. belated happy birthday. Happy birthday. May mga tayo. Kahit Ate Kabagyan. Merly. Ano mo? Takpo ko na. Maga pa. Hirap yung ginawa ko. Ang kakawing naman. Ano mo yan? Bakod nga sana dyan. Oo, yung daan na yun. Ginano ng aso. Ginahigan na ng aso. Nataya niya ito. Bulat tayo na. Saan? Kain. Kain na kayo ay? Ano ulam niya? Tulog pa. Tulog. Maga pa man. Ano po sumila? Oo. Nandiyan yung... Pinapalit mo sa aling bagay na. Share. Ayun yung tulog.
Ayun guys, alaunan. Sarap pa rin natulog ng kataasan ng pangkangan. Maambon na. Ayun mga kaduwagan, gawa daw sila ng bakod dito sa may halaman. Nilagyan kasi ng aso. Baka para may maganda tayong kuwan. Magpas ang ulan guys. Yung pwesto na ng dalawa. Ano dito sa labyang? Hindi. Yang! Kain ikaw? You want munggo, Yang? Ha? You want munggo? Yes? Yes! Ayun na, magkain daw si Yang Yang. Gusto niya daw ng munggo, guys. May tulaw. Hada mo uli na eh. Na eh. Lagyan niya daw ng Wilkins yung tapno na puno na ipaabot tiro pa tayo. Hindi masyadong nakan yung pinagpakuan. Laka. Yan. Tama ka? Kapre. Wah. Malawat po. Agaruyot. Ha? Agaruyot ka sa nung mataya. Paaruyot pa siya. Hindi yung tuyot. Kun lang, tulak. Ito yung butas ng papo, oh. Nandun. Ay, nag-aaruyot. Doon ka eh. Magpun dyan sa pinag-aaruyutan niya. Hindi magpunta ka yung iba doon. Hindi ka may sa ulo. Antay, magtawa ka eh. Mananang. Wala kayang. Wala kayang. Sino yun? Agaruyot. Maging may sa ulo na. May sa kumama, balay. No. May unggoy sa taas. Kanilike. Kain popot na. Ay, kakain si popot. Kain popot na. Wow, yummy. Wow, open your mouth. Open your mouth na dali. Open your mouth. Big mouth na. Yang. Yang. Eat na ikaw dali. Big mouth na. Galing. Wow, very good na. Ay, sus. Natapon. Pay mo manan. Hirap pa kainin ni Pot. Tok. Ano yun? Hindi sarap, mungga. Sarap nga. Sarap po ulam namin. Ayaw mo munggo, Yang? Yang, ayaw mo munggo? Yes? Ah, puro Yang. kasisis na. Yang, ayaw mo munggo? Sagot! Yang, ayaw mo munggo? Ha? Tukutok daw, sabi niya. Sa batang ito ay ayaw magkain kanin. Hindi, nagpan. Yang! Yang? Na? Oh, magtinapay ka. Pagkita ka, ginaysulit. Ginaysulit niya. Pag kunin mo yung tubig, kahit hindi mo natanggalay, maglagay ka lang, magbaon ka lang ng timba. Una, i-kumbasi no may milyon mo, pakasiyay. Dawin mo nga timba. Parang nag-aatubak ka sa taas. Magtutuba. Kasi lugar ng mataya at ito Wala ko dati kubo. May nagpintas ka, madamo pa na. Lamo magkuhan na. Nagubo mo. Where is yan? Where is yan? Where is yan? Peekaboo! Oh no! No! La, saan si Lula? Oh no, it's raining! Bakit tayo may pagkanin?
Kami. Hindi ka saan pupunta. Dito lang sa loob. Sige, may kulog dyan. Yan. Ayan guys, may napapawi ng bata. Gusto niya na maglabas. Ay, umuulan pa naman. Yan. You want to go home na? Go home na? Yes. Miss mo na si Mami? At si Mami, oh. Mami! Mami! Ito na si Mami, oh. Mami, oh! Mami! Nagayak siya yan, oh. Gusto na mag-uwi, oh. Ano yan, oh. Gusto na mag-uwi, oh. Nagkaral, oh. Babay na. Babay na sa kanila. Uwi kayo. Bye-bye. Babay na. Bye-bye. Babay. So ayun mga ka-Dragon Valley, pauwi na kami at si Yang ay hindi na mapigilan. Hinahanap niya na ang kanyang mami. Buti huminto na rin ang ulan. Daw na balkot na isugman eh. No? Tamang. Maglalong sa tama. Mantaw kantumat. Kantumat. Kwarog. Ay, kwarog ka. Ay, kwarog ka daw. Wala, di nakali si Popot. Kanina pa po, may lubutan.